Daniel Padilla ang kanyang datingan. Kaya naman kung paganda ang lalaki lang naman ang pag-uusapan ay panalo na to. Ngunit wala tayo sa papugian mga idol. Nandito tayo sa pagalingan sa larong ating kinahiligan. Kaya naman akin itong ipapakilala bilang isang mandirigmang manlalarong kapampangan. Ito si Nixon Gamboa o mas kilala bilang Asyong. Isang kaluwete na walang takot lumipad upang ito ay pumuntos ng napakainam at napakaswabe. Malupit itong lumaro at matunog ang kanyang pangalan sa social media. Kaya naman ang kanyang mga liga ay kabi-kabilaan na. Sa katunayan mga idol, ito ay nakukuha na ding import sa labas at loob ng Pampanga. Sa katunayan, kakagaling lang nito sa injury mga idol. Ngunit sa kanyang pagbabalik ay nagmistula itong isang mabangis na hayop upang magpakilala ulit sa larong kinahiligan bilang isang mandirigmang manlalarong kapampangan. Slasher player ito at shooting guard mga idol. At sa kasalukuyan, ito ay lumalaro sa Jasper MJ. Kamakailan lang mga idol, ito ay tumawid ng dagat upang maglaro sa probinsya ng Romblon. Kung sakaling umabot pa kayo sa parte ng bidyong ito, pwedeng paki-comment naman kung taga saan ka. Para naman alam ko kung hanggang saan napadpad ang bidyong ito. Maraming salamat. Kung gusto mo naman lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload, ay huwag mong kalimutan na mag-like, mag-follow sa aking FB page at mag-share ng aking mga videos. High flyer ng Barangay Kutud, Angeles City. Nixon Asyong Gamboa. Luwid ka. Luwid la rin Kapampangan Bowlers.